ayaw mag-start ng engine. So nakailang. So dito yung naglobat na to. Ayun, nagpapalit nila, bumili sila ng bago. Dala kami ng battery oh. Pag ano namin, inano ko na siya, i-scan ko na siya, tapos ni-reset ko siya ulit, bagong reset. Tapos pagkatapos ng reset, lahat ng code na lumabas, especially transmission, in-reset ko na. Ano masabi? Ayos lang. Okay, yun lang. Please subscribe to my YouTube channel. Babayan, God bless. Kapagpalang araw guys, another basic pointers pa rin tayo, tutorial o hindi man ito step by step na pagkakayari. Pero mahalaga makuha nyo yung punto ngayon kung paano natin na-paandar yung Ford Ranger na 3.0. Okay? So, ang sistema nito guys ngayon is tumawag sa atin itong unit na to kasi nga ang nangyari nito is hindi siya nag-start. Okay? Bakit? Kasi daw ang problema is yung battery. So, ginawa ng may-ari, nagpalit sila ng battery and then brand new na yung battery. Pagkatapos, pagkabit nila, ayaw na siyang umikot. Although umiikot man, pero namamatay. So, kasi merong, merong inhibitor yan sa loob mismo ng mechanism ng ECM. Yung mga Ford na once na may kakaibang nangyayari sa susian, so automatic siyang hindi mag-start, hindi siya mag-supply ng kuryente dun sa starter. Okay? So, itong unit na to guys, ito nakita nyo, bago na yung battery. So, ang ginawa natin ngayon, i-rescue namin to. So, turo ko sa inyo yung ginawa ko kung paano natin napa-start yung makina. Mag-crank siya pero hindi siya tumutuloy at hindi siya mag-start. Okay, so kita nyo naman ng mechanism. So, ginawa ko na ng paraan to guys. Hindi ko lang mabidyohan step by step. Gumawa na ako ng lahat ng details pero ang mahalaga makuha nyo yung punto kung anong ginawa ko, bakit siya nag-start. Okay, so yun ang mga pasilip natin ngayon sa oras na to. So, mabilis ang video ito guys dahil sapagkat busy ako sa shop pero mas inuna ko nga to kasi nga magandang magandang vlog to sa mga ganito mga high-end, especially mga Ford. Medyo masakit sa ulo nga lang sapagkat medyo mahal yung parts nila. Okay? So, silipin natin yung battery na tinanggal nila. So, tara, dito yung unit guys, yung battery. Ito yung luma. Ayan. So, bago na nakabit doon. Okay, yan. So, ang gawin natin yan guys at samahan nyo ko, basic pointers pa rin para natin malalaman kung paano natin ma-address yung mismong concern sir at paano ko napaandar yung makina. Okay, dito lang yan sa ating YouTube channel guys. So, Carsling TV. So, bago kayo magpatuloy sa panonood, subscribe muna tayo and then shout out sa inyo lahat. Shout out sa ating mga subscriber and follower. Okay, so let's start. Let's do it! So, ayan na guys, yung team Carsling TV. So, ang ating mga birador guys, ang problema nito, ganito. Yung battery, nagpalit sila ng battery. So, ayan guys, ngayon, bago na yan. Ayaw mag-start ng engine. So, nakailang start na sila. Ayaw talaga, ayaw mag-redondo. Saglit na tapos namamatay. So, ginawa namin, simple lang. Ginamit ng scanner. Hindi ko lang na-videoan guys yung sistema kung paano siya tinira. So, ginawa ko muna, in-scan ko muna siya. Chinek ko lahat ng fuse, gamit natin to. And then, gamit natin lahat ng ating tools. Tapos, ang ginawa natin, inano ko na siya, in-scan ko na siya. Tapos, ni-reset ko siya uli, bagong reset. Tapos, pagkatapos ng reset, lahat ng code na lumabas, especially transmission, in-erase ko lahat yun. So, binalik ko ng resetting siyang ulit. So, anong nangyari, yun, kumandar na siya guys. So, 2 araw na silang standby dito guys. Ayan, kita nyo naman, naglalabasan yung mga tools nila. Okay, kasi nga, talagang sumakit yung ulo ng may-ari dahil ayaw ng mandar. Palit lang ng battery, pagkatapos niya, nagloko na. Ayan. Okay, so, ayan yung mga tools natin guys. Kasilip lang yan para makita nyo kung anong tinira natin. So, tinawagan yung Carsling TV. Okay, asan yung battery? Check natin yung battery guys. Ford to na 3.2 engine. Ayan yung battery bago. So dito yung naglobat na to. Ayun, nagpagpalit nila, bumili sila ng bago. Dala kami ng battery pagpalit daw nila kagabi, hindi na mandar hanggang kinabukasan. So tinawag tayo. So rescue tayo guys. Ayun. Nagdala kami ng 2 battery kaya baka lobat lang o starter. Pero ngayon, ang ginawa natin, okay na siya. Mandar na siya guys. Yeah. Mandar na. Okay. So, shoutout Brad. Ano masabi mo Brad? Ay, shout out.
Ay, ito. Okay na yung nayos namin. Computer. Automatic. Automatic, no? Ikaw, Brad Payat, mauligs ka lagi. Kumusta? Ano masabi? Ayos lang. Ayos lang. Ayos lang. So, short video lang ito guys para makita nyo lang yung paano natin na-rescue itong i-Ford. Medyo nahirapan talaga tayong todo. Oo. So, yun lang yung mga advice ko sa mga unit owner kung mag-change kayo ng battery, especially DIY nyo lang. So, kailangan pag hindi mandar, hanap po kayo na tatawag na mayroong scanner kasi pag-reset kasi nyan, mahirap yan i-reset pag wala kayong scanner. So, kailangan meron kayong tools para pag-reset doon. Kasi pag hindi nyo na-reset yan, di andar yan. Mauubos yung battery nyo, kaka-series, di talaga andar. Kasi meron siyang inhibitor sa kanyang kill switch sa susian. So, kailangan alam nyo yung technique paano titirahin. Okay, dahil di talaga kayo makakauwi. So, ano ba sign ng ano bang problema? Bakit na matagal siyang kapalitan ng battery? So, once na ang yung battery guys, napansin nyo na hindi na siya umaandar ng malakas, sign na yun na yung battery mo kailangan ng subject for replacement. So, pag hindi mo yun na-address, ganito mangyari sa'yo, titiri ka sa daan na hindi mo napansin na sira na yung battery. Okay, so mangyari yan, kailangan mo ng scanner. So mag-hire ka na, malaki ng gastusan. Okay, so yun ang mga basic pointers guys. So at least nakita nyo naman na okay na siya. So yun lang, basic pointers pa rin guys sa rescue namin ngayon dito sa General Santos City, sa hospital General JMC, Jensen Medical Center Hospital guys. So okay lang. So bye bye Brad, bye bye na. Bye. So yun lang, please subscribe to my YouTube channel. Bye bye and God bless. Bago tayo magtapos, so shoutout sa ating lahat, sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng mga unit owners, sa lahat ng mga banggitan at ang mga baguang mekaniko at sa lahat ng mga subayabay sa ating FB page na Carsling TV at sa ating YouTube channel na Carsling TV. So please share and then subscribe to my YouTube channel guys. Bye bye and God bless. See you.